Order sa'yo yan? Order, buuhan. Sa kanila yung baboy o sa'yo yung baboy? May sa akin ang baboy, may kanila yung Pag baboy. sa'yo ang baboy, magkano? Yung ganyan, ang pasa ko lang, 8,000 lang eh. Wala, ano kasi, hindi ka talo. Pagka sa amin ang baboy, palit yung sa'yo. Kuya, naglilitsyon kayo, no? Opo. Ay, si Kuya! Kuya, di mo na ako tatanda. Si Ma'am Gilby sa Banas. Tatanda kita. Bakit mo? Magpapalit sa bayan? Hindi, nakita ko. Yan, nagpa-vlog kasi ako, tsaka baka. Oo. So, ang ganda ng ano mo. Ang negosyo mo ay naglilitsyon ka. Opo. Tapos, in-order sa'yo yan. Order, buuhan. Sa kanila yung baboy o sa'yo yung baboy? May sa akin ang baboy, may kanila yung Pag baboy. sa'yo ang baboy, magkano? Yung ganyan, ang pasa ko lang, 8,000 lang eh. Wala, ano kasi, hindi ka talo. Pagka sa amin ang baboy, palit yung sa'yo. Ano lang, pag ganito kalaki, 2,000. Pero pag maliit dyan, 1,500. Dadaling ko dito, tapos. Opo. Ilang Ang tagalit ko ng bawas ka. Ilang ano yan? Kilo? Ilang oras? Ay, dalawat kalahati po ito. Yung ganito. Oh. Kaya ano oras yung sasalang? Maya, mga 9. Okay, so Gilibers, sa negosyong ano tayo? Negosyong litsunan. Tapusin na natin dito. Maliwanag ba? Yeah. So, tatlong paraan para kumita ka sa paglilitsyon. Okay? Isa, ikaw maglilitsyon, dala nila yung baboy. Alright, so sabi ni Kuya, pag ganon, pwedeng magbabayad ka na at least 2,000 ata. Depende sa laki sa kilo nung litsyon. So, yun. Pagka, imagine mo kasi 2 hours yun eh. 2 hours, 2.5 daw. So, kung makatatlo kang litsyon a day, may tatlong nagpalitsyon sa'yo a day. So, that is 6,000. So, meron kang 6,000. Siyempre, may expenses ka, uling, tsaka yung assistant niya. Pero, siguro makalinis ka ng 4,000. Diba? So, a day? Diba? 4,000. Kuya, maglitsyon na lang ako. Diba? So, yun yung unang paraan. Pangalawa, palitsyon na wala kang dalang baboy. So, si Kuya yung naghahanap. So, babayaran mo yung lechon. Siyempre, tsaka yung effort ni Kuya na maghanap ng lechon. So, kung ikaw naglilechon, pwede rin may contact ka. So, for example, nakakita ka ng meron kang kaibigan na may piggery. So, ano tayo partner tayo. So, it's time na kailangan ko ng lechon, panlechon, gantong kilo, ilang kilo. So, wala ako sa'yo. Okay, so mas madali yon. So kung ako sa'yo, kung naglilitsyon ka, talagang meron ka nakausap na isa, dalawang piggery para kung wala yung isa, meron ka pang ibang option, di ba? So kikita ka na sa paglilitsyon, tsaka doon sa baboy, di ba? So yun yung pangalawang paraan. Pangatlong paraan ng pagninegosyo ng litsyon. Ang third ay maglitsyon ka, tapos ibenta mo doon sa pwesto mo. Pero sinasabi ni Kuya kasi kanina, sabi niya, ang doon, ang concern niya, kung hindi laging available, kasi minsan wala siyang supply ng mga baboy. So, mangyayari, pag ganun po, ano tawag dito? So, hindi consistent. So, halimbawa, ako, galing pa akong bayan eh. So, alam ko, merong lechon doon. Bibili ako ng 3 kilo, mga ganon, pangulam. Wala siyang baboy na mabili nun. So, wala. So, hindi maganda para sa isang nagbebenta na may ganong impression yung mga bibili. Ay, wala-wala naman dyan eh. So, magkakalat yon. So, wala nang pupunta doon just to buy lechon. Okay? Kaya, kung gusto mo ng ganong sistema, just make sure na everyday meron ka available na lechon. Maglilechon ka na talaga. Ganto ka aga, maglechon ka na para anytime na may magpunta, may available, bibili ng 1 kilo, 2 kilo, something like that. Okay? So, yun yung paraan ng paglilechon. Okay, so, isa siyang ganto mga kapatid itong lugar na pinuntahan natin kanina, nasa Upperland po kami. Upperland. Sa Upperland, naisip ni Kuya na maglechon. Yun nga po sinasabi ko, yung hindi ordinary sa barangay mo, i-introduce mo, 'di ba? Tsaka yung market niya, I think ang market niya yung mga papunta dito, yung mga alam mo yun, yung mga
dumadaan. Like ito kasi school po to BPSO Bukay Campus. So marami din nagpupunta dito. Marami din mga bisita dito sa school. So pag nakita yon, order. Yun. So just think of something na kaya mong gawin, tapos simulan mo. So yung si Kuya, no, ano niya yun lugar niya yun actually, na nag-road widening, na nasulok ng siya. Pero tinanaman natin, no, during pandemic nagkaroon siya ng idea, why not have the lechon, okay? So kung gusto mong i-try din yan lechonan, may space ka sa tabindahan, i-display mo lang, maraming bibili niyan. So Barangay Negosyo Vlog, yan, 00 something. Let's go.